ayan, magandang tanghali sa inyong lahat. So ayan, ang ipapakita ko ba sa inyo ay na itong Goldstar 11832. Ayan, kung nakapilang ito yung mga bagong unit na binag ko dati. So ngayon, first time nyo lang ito pipila dito sa Passport Alimol. Ayan, unang pila dito sa Passport Alimol ng Goldstar 11832. Ayan, tingnan natin yung loob kung anong itsura ng loob nito. Ayan, ito ngayon ang 11832. Unang pila pa lang ng ating brand new units. Ayan, ito ang driver nitong regular na masipag, si Mr. Santillan, no? Talagang alagang-alaga. Ang ganda ng upuan. Bagong-bago. Mabango pa. Amoy pinipig pa. Oh, ayan ang ating driver, si Mr. Santillan. Talagang alaga-alaga niya ang kanyang brand new unit na Yutong. Yan, lapis ang sir. Yan. Apat, bali pang-anim to. Ayan, ito po, lahat po ng upuan nito ay may ano, wala nang problema po sir, wala na, may charging port lahat, may saksakan ng ano, kung magja-charge, di man problema. Ayan, bagong-bago talaga. Ayun lang to, unang pila pa lang to dito. Ayan, lahat kompleto, charging port. Ayan, may mga seatbelt lahat ng upuan. Ayan, seatbelt kompleto lahat. Ang ganda ng upuan. Ayan, recline na recline. Oh. Ayan, unang pila pa lang to rito. Ayan, binabiyahe ito ng Iloilo. Ngayon, babalik lang sila ng Batangas, kaya pumila ito dito sa Passport Alimol. Nakapila na kayo ng Iloilo? Ah, galing pala ito ng Iloilo ngayon. Ayan, oh. Ayan, sa mga babiyahe ng Iloilo. Ayan, nandito na ngayon ang mga bagong unit, bumabiyahe na. Ayan. Pag dito kayo nakasakay, napaka-komportable. Oh. Ang ganda ng upuan. Ang lambot, recline. May seatbelt lahat. Kompleto. Ayan, kita nyo naman, no? Ang ganda ng upuan. Oh, testing natin ang pag-upo. Wow. Komportable, komportable. Oh. Yan, makasakay kayo sa Goldstar. Masakay nyo, talagang komportable. Bagong-bago.